Yun. Good day, magandang buhay, madlang Noypi. At nakakita na naman ako ng isang insekto o alibangbang o gagmay nga kaba-kaba or butterflies or moth ang tawag nito, madlang Noypi. Ika-categorize po natin ito. So yun, surti po tayo, nakakita po tayo ng ganitong nagtatalik na mga small butterflies, mga tiny butterflies po, mga tiny creatures ng ating kalikasan, ng ating mundo at ng bilog na mundo, madlang Noypi. Yun, parang breeding season na rin nila yata kasi tag-ulan, madlang Noypi, kaya perfect siguro ito sa breeding season nila na mabasa-basa pa. Kaya yun, madlang Noypi, swerte tayo, nakakita tayo ng mga ganito, madlang Noypi. Naabutan natin sila na hindi pa masyadong mainit, kasi pag mainit na, nagtatago na po sila sa ilalim ng mga damo, madlang Noypi. So yun, pagmasdan lang po natin sila. Observe lang po tayo dahil hindi tayo araw-araw nakakita ng mga ganito, madlang Noypi. O diba? Yun, madlang Noypi. So observe lang tayo, at least paano may maganda naman tayong mai-present ni Madam Meta Metch. Madam Meta, oo naman, pagbigyan mo nyo na kami. Ganda ng pagkakuha. Yun, madlang Noypi, hindi rin talaga madali kumuha ng mga ganito kasi idlas kayo mga insekto, madlang Noypi. So yun muna ngayon, madlang Noypi. So masdan muna natin ng matagal-tagal, madlang Noypi, hanggang kailan to. So hanggang dito na lang po ako, madlang Noypi, hanggang sa susunod na video na ulit. God bless everyone. Nag-ingat po tayo para maging masaya ang buhay, hindi sa kabilang buhay, madlang Noypi.